Sa inyo ba, mura yung manok sa inyo? Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng adobong atay, leeg ng manok at balon-balunan. At meron tayong gulay mga kapudibi. Meron tayo ditong Baguio beans, sitaw at meron tayong bell pepper and drinks natin tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibi, malinis na yung kamay namin, mga taking Kapampangan. Mangantana po, ayan. Opo. May nag-request po niyan. Hindi na naman po namin nakita. Kaya mag-comment ka po para ma-shoutout po namin kayo sa next mukbang. Yes. At yung nag-shoutouts ay nag-request ng paksiw na bangus ay si Ma'am. Noemi Hagos. Yes. Shoutout po sa'yo, ma'am. Nasubo na tayo. Ay, Ay, natumba. sarap. Gulay. Gusto ko to. Gulay. Well, Nasubo na tayo. Ay, sa ganito. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Mangantana po. Naman. Ang hirap ng ano, no? Atay ng manok, no? Dumidig sa lalamunan. Ang sarap na sabaw. Sarap. Sasabaw din ako. Malapot siya sabaw, no? Ay, sarsa pala. Hindi sabaw. Balon-balunan. Sarsa pala yan. Battle. Wala yung ulo. Anak kamaling manok ngayon, mga kapudibi. Sa inyo ba, mura yung manok sa inyo? Magkano ba? Dito sa Guagua, 220. Minsan 250. Depende sa kilo-kilo. Kapudibi. Diyan sa Santo Tomas, 280. Yung sinali kami ng kay, da.
Naman. Ay! Sarap. Kala ko nahihirapan ka. Hindi na. Buto to. Company nito yan. Pati buto. Makakain ko. Love ulam mo. Mm-mm. Nakakanyama ako po, di ba? Love ulam. Matapang na kasing laran, eh. Mm-mm. Kasi ko naman lagi. Lagi ang spam. Dati yun yung sili. Ngayon matapang na. Masarap kasi pag may sili. Meron sipa yung kinakain mo na eh. Ha? Ayaw mo na kanin? Pinubos ko yung yung gulay. Ay, galing-galing. Lalaki ka na yan. Tataba ka na yan. Ayun, tataba, hindi lalaki. Kumain ka ng gulay eh. Kailangan kong bilisan, daming shoutout. Nakatago pa pala.
Hindi ko na chichi. Hindi. Nap-napan ko mo yan na. Mag-shoutout na ko. Kalakalali shoutout. Di ako sumisigaw. Dahan-dahan lang shoutout kasi. Shoutout ma'am, ganon. Kasi kaya binibilis ang pag-shoutout. Nauubos po yung oras. Ayan. Pero di ako sumisigaw pag ano. Ay, Yung salamat mic po. natin malakas. Pero mahina po yung boses ko talaga. Nebal? Yes. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. And syempre, shoutout po kay Stanley Farin. Ayan, hello Stanley. Hi. Friend ni Daniel Aysaya. And tsaka si Ma'am Ann. Shoutout po Ma'am Ann. Kapitbahay natin yan. Beb Sabino from Dallas. Consolacion Alvis. Mr. Popoy John Paul Maraya from Leyte. Marisa Nava from Manila Pilar Bataan. Carmina Batad and Batad family. Mary Grace Magpayo from Cabanatuan City, Nueva Ecija. Kevin John Cruz from Isabela. Amelita Bautista from Davao. Ellen Santos de la Cruz from UAE. San Jose Vines from Bohol. Ayan. At shoutout daw po kina sa mga pamangkin niya na nasa Dubai, sila Joe at saka si Rosel Campos. Ayan. Evelyn Nacionales from Laguna. Mariel Garciso from Pambong, Bulacan. Ted Romad from Pinlan. Crystal Miranda. Michelle De Vera from Bahrain. At pinapashout ang kanyang mag-ama sila. Bugalo, taga Pangasinan. At saka pina-shoutout daw po sa mga kabalay niya sa Bugalo, Pangasinan at Macabebe, Pampanga, mga kamag-anak daw niya. Shoutout po at kay Raquel Piamonte from Laguna, Alexis Pantalunan from Nueva Ecija, Benny from Santa Maria, Bulacan, at Ador Dionisio from Taiwan, Divina Cabilian, Marybeth Luces, shoutout po sa asawa niya na si Weke Candido at sa anak niya na si Princess Andrea from Antique, Maria Nadine Solcio and Solcio family from Samar, Annabel Rivera from Manlao, Prinsal, Vilma Palad at Sita Duran. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. And we love you all. Tita Olivia, Tita Cynthia, and Tita Nelly Pineda. Siya po, Baby Alison, Catherine, sa Bugoy at sa Catherine at sa inana ko. Shoutout sa inyo lahat. We love you all. Yes, mga po, Dibi Agi, sa mina naman yung pamangan niya. Anak ko niya mon. Ayan, kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi. We love you.